Mr. Lion. Yan, hindi siya namamansin. Ang taas ka ng cage. Ikaw nga nang nailalagay sa cage. Okay. Yan, tumingin. At last tumingin. Hello. Pumunta nga tayo dito sa kay Tiger. Si Mr. Tiger ang susunod. See it, Tiger. As in Tiger. Yan. Mr. Tiger. Pantera tigris. Tigri. Ayan, si Mr. Tiger. Shh, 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 shh. Hello! Hi! Hello! Born to be wild pero nandito sa loob ng kaluoy ng cute. Ito, nakakaawa naman. Medyo ano sila, mahiyain. Pero syempre, alam mo naman na ano to, mga to. Ha? Hindi ka na kumulog. Bakit? Na ano ka? Hindi ko nakita yung daan. Umukay na wili ka. Hello. Nagpang-huyab kanina, wala ko gitna nakuha ang iyasing facial expression. Hindi mo masyadong ma-videohan kay may ano, may malaking mga rihas. Pero pinaka-happy Yeah! ako kay ano, Kanay. kay Monkey. Ah! Yan, kuha si Pangit. Naghuyab. Yan, tumayo na siya. Row! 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 Oh, row! Row! Oh, row! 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 Ano ba yan? Ah, ganon? Ay, born to be wild daw to eh. Si Tiger. Tigris. Boy or girl? Nagtatago na lang siya. Oh, row! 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 Baka ma-stress. Ay, nag-tour na siya. Hey! Na-stress na din ang lion. Gusto niya na rin. So, na-stress na siya. Mabilis naman maglakad sa pagungo. Wala, dami-dami ng pagong. Tapos doon yung ano, maingay ng mga birds. Galing-galing yung sabi. Nagtago na sila dyan sa may... Gawin dito dati Tiger sa